Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. May isang pariseyo at pinuno ng mga Hudyo na nagngangalang Nicodemo. Isang gabi, siya'y nagsadya kay Jesus. Rabay, sabi niya, nalalaman po namin kayo'y isang gurong mula sa Diyos sapagkat walang makagagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyo maliban sumasa Kanya ang Diyos. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Paano pong may papanganak nang muli ang isang tao kung matanda na siya? Makapapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang ina para ipanganak muli? Tanong ni Nicodemo. Sinasabi ko sa inyo, ani ni Jesus, maliban na ang tao'y ipanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa espiritu ay espiritu. Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo. Lahat ay kailangang ipanganak ng muli. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po muna ng saglit. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kahit na may mga problema, kaya pa rin mag-smile, di po ba? Ingon pa sa Bisaya, madalarag smile. No? Mga kapatid, like Nicodemo sa gospel natin ngayon, puno tayo ng mga pag-aalinlangan, yung doubts, fears. No? Nagdadalawang isip tayo sa ating pagsunod kay Jesus. Alam nyo naman, pagkatapos nating binyagan, remember, tayong mga Katoliko ay nabinyagan naman, di ba po? Sa espiritu, no? After nung binyag natin, di naman imposible na tayo rin ay makagagawa ng mga maling desisyon. Minsan tayo ay yung tahakin natin minsan ay instead na papalapit sa Panginoon, tayo ay nalalayo sa Kanya dahil sa mga maling desisyon natin. Pinipili natin minsan yung kasamaan or yung hindi kristyanong pamamaraan kaysa sa sumunod tayo sa Kanya. Kaya, salamat sa Diyos, meron tayong kumpisal. Nagbabagong buhay tayo. Nire-renew natin yung ating relationship sa Panginoon, lalo na sa misa, sa tuwing misa. Pero hindi natin maaalis na may mga times talaga tayo nag-aalinlangan at natatakot tayo na talagang sumunod sa kagustuhan ng ating Ama. Mga kapatid, bakit tayo nag-aalinlangan? Siguro dahil nangangahulugan ang pagsunod kay Kristo ng pagtalima sa Kanya. Nangangahulugan ito na tatalikuran natin yung ating mga na kasanayang mga gawi, no? Nakasanayan na nating mga ginagawa na minsan hindi naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Minsan tayo rin ay nagkakaroon ng confusion, natatakot tayo dahil yung demand talaga ng pagsunod kay Kristo ay pagtalima. Lumayo tayo sa kasalanan, sa mga bisyo natin na siyang naglalayo sa atin, sa Kanya. Kaya, following Jesus
may requirement. Akala natin, no? Libre na lang lahat, no? Meron ding responsibility on our part, di ba? Binigyan na tayo ng redemption ng ating Panginoon. On the cross, binigay na niya yung kanyang buhay para sa atin. Libre na tayong pupunta sa langit. Pero akala natin, wala na tayong gagawin. No? Meron pa rin. No? Tayo, araw-araw, pipiliin sana natin na sumunod sa Kanya. Pipiliin nating magbagong buhay araw-araw. Kaya nga siguro ang misa natin, everyday, nire-renew natin. Kahit na minsan, nawawala tayo sa landas, no? Every time na nagko-communion tayo, sinasabi natin sa Panginoon, Lord, alam ko makasalanan ako, Lord. Alam ko, Lord, nahihirapan ako, Lord, na sumunod sa iyo, pero andito pa rin ako, Lord. Ito, yes pa rin, amen pa rin. Di ba? Ganon. Kaya, kailangan nating magsakripisyo para sumunod kay Jesus. Meron tayong mga kailangang isakripisyo, yung mga personal na interest, yung pagtingin natin sa buhay na personal lang, no? Hindi natin tinitingnan yung malaking plano ng Diyos para sa buhay natin. Yung malaking misyon na kung saan ipinapakita niya sa atin, ito yung gusto kong para sa iyo na landas. Ito yung misyon mo sa buhay. Pero minsan ayaw natin. Matigas talagang ulo eh. Gusto natin yung gusto natin. Kaya mahirap. Kaya natatakot tayo na pumunta dun sa kabilang ibayo, dun sa pamamaraan ng ating Panginoong Jesus. Following Jesus requires turning away from our own way to God's way. That is why, like Nicodemus, tayo ay nag-aalinlangan, nagdadalawang isip, natatakot. So, we can move over to Jesus' side and live in the light as children of God. Kailangan natin ng sinasabi nila sa mga spiritual writers, spiritual boldness. Kailangan natin ng courage. Kailangan natin ng fortitude. No? Yan ang challenge ng gospel sa atin today, mga kapatid. Sinasabi ni Jesus sa iyo, huwag kang matakot. Ano man ang mga pag-aalinlangan mo sa misyon mo sa buhay, kung saan ka dadalhin ng Panginoon, be comfortable na sa plano ng Diyos para sa iyo. Move on. Huwag manatili sa takot. Ang movement natin, kagaya ni Nicodemus, ay yung movement from fear to love. From fear to trust in Jesus' plans for us. Not our plans, but the plans of Jesus for us. Alam niyo po, may promise ang Panginoon sa iyo. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, yung maligayang lubos talaga, trust Jesus. Kagaya ni Nicodemo, siguro, minsan, nagsisimula sa pag-aalinlangan, pero with spiritual boldness, with that imagination na alam natin, bahala na ang Diyos sa atin, then we can live in the light and joy of being God's sons, God's daughters. Faithful sa mission niya, hindi yung gusto natin. Amen.